pusong kampyon at naniniwala sa kasabihan na hindi hadlang ang pagkadapa para muling ipagpatuloy ang pangarap. Yan ang mga salitang mailalarawan sa pagkatao ng ating kababayan na nagmula pa sa bayan ng Bukidnon na si Melvin alias Gringo Jerusalem. いただけたなと、はい、本当に素晴らしい右でしたし、はい、はい、防衛していくと思います。このワンツーものすごいタイミングで来ましたね。 Naging ganap na world champion noong nakaraang taong 2023 nang talunin niya ang nooy kasalukuyang kampyon ng WBO World Minimum Weight Champion na si Masataka Taniguchi sa loob lamang ng second round technical knockout. 4 na buwan lang ang lumipas, Mayo 27 sa kaparehas na taon. Sinubukan niyang depensahan ng kanyang titulong na ipanalo kontra sa batang inalagaan ni Miguel Cotto na si Oscar Collazo. Subalit bigo siyang magtagumpay sa laban at sinuko sa kamay ng binansagang El Pupilo ng Puerto Rico ang kanyang titulo. Has the new champion, Oscar Collazo! Ang pagkabigo niyang iyon ang kanyang naging motibasyon para muling makabalik at magawang manalo noong buwan ng Oktubre kontra sa kababayan natin na si Francis J. Diaz by 8-round unanimous decision. At ngayong taong 2024, Marso katapusan sa Nagoya, Japan, muli niyang tatangkain maging isang ganap na kampyon sa kaparehas na dibisyon at para naman sa WBC World Minimum Weight title. Isang Hapon na naman ang susubukan niyang agawan ng titulo. Ito nga ay si Yudai Shigeoka, ang kasalukuyang kampyon na may hawak ng WBC title at kapatid ng IBF World Minimum Weight Champion na si Jinjiro Shigeoka. May undefeated record ditong Hapon na 8 wins at 5 victories by knockout. Malaking hamon ito para sa ating kababayan dahil kung titignan sa ranking ng WBC Minimum Weight ay 5 pangalan na nilaktawan ni Melvin Jerusalem para lamang mapalaban agad sa kampyon na si Yudai Shigeoka. Kung magagawang maka-upset ulit ng ating kababayan sa bakbakang ito, may posibilidad at maaari niyang hamunin ang nooy tumalo sa kanya na si Oscar Collazo para sa isang unification fight sa kanilang dibisyon. Sa kabilang banda, kung magawang manalo ng hometown favorite na Hapon at manalo ng impresibong panalo sa pamamagitan ng knockout, ito na ang kanyang pangalawang pagdurog sa mga Pinoy boxer. Unang napalaban si Yudai Shigeoka sa isang Pinoy noong taong 2022 at nagawa niya itong pasukuin at talunin sa loob lamang ng 3rd round. Taong 2023 buwan ng Oktubre, nakuha niya ang kanyang titulong WBC Minimum Weight title nang kalabanin niya ang dumayong kampyong Thailander sa Japan na si Panya Pradapsiri. Narito at panoodin natin ang naging huling laban ni Yudai Shigeoka at kung paano niya pinabilib ang kanyang mga kababayang Hapones. Yudai Shigeoka with black trunks, black gloves and red hair. Laban sa defending champion mula Thailand na si Panya Pradapsiri, black trunks with red gloves. 逆にこう足のリズムが出なかったですね。あとこういう言い方もしました。内山さん、リードブローの数を見てくれ。おお、左を振っていた。リターン早いですね。早いですね。早かったですね。さすが安定王者です。突出した能力、ボディーブロー。上がりの選手が多いので、比較的打たれ強い選手が多いですね。体がしっかりと芯がし。打ち終わり、打ち球ぶれてないっていうのが印象的ですね。対してその、おお、いいパスだ。一回離れる。右左差していくような、いいパスで。リターン返すんですね。雄大誘い出すようなそういう顔つきをします。さあ来いというような目つき。相手がカウンター。ちょっと浅かったけます。自信持って出てきてますね。出てきますね。らしい。いい右打たれた時に。若干後ろの進行が感じになりました。パンヤに対して驚いたのが雄大の踏み込みの速いワンツーに対して。カウンター登録しました。雄大。右こすりました。なるほどなるほど。パンヤ自体は変わってないと思います。今度ボディを返しました。交錯します。谷口さんの目から見て硬いがこのまだ一段の硬さが特にそのジャブの多さを強調していました。そのあたり。左ストレート。体の伸びが見せました。雄大ちょっと調
初っ端から足が使えて、なんか足のリズムが出てるからいいですね。これにね、飛んでいきました。打たれ強いですね。しっかり本気に近い選手ですよ。重岡のこの強いパンチを結構今ちょっとパンヤの左フックから当たりました。はい、安定していますやっぱり。はいですね。キレがもともとの重岡雄大、非常にキレのあるパンチを得意にしています。ボディビルから左、画面へ。決まりましたね。ファイヤーね、慣れてるんですよね。そこは徹底している今回の試合と試合のインターバルですね。徹底してガンガン手出していますね。ボディを返してきました。いい感じでタイミングで打ちます。重岡雄大。楽になりました戦いが。楽になったらどうしてでしょうか。合わせました。内山さん今の絶対圧倒的なポイント差じゃないんで、やっぱギリギリってことは分かんないですよ、勝負。雄大は逆に楽になったんですよ。これ雄大解き放って雄大選手の方は受けに回っていたら自分のジャブが出るっていうことです。ただ来るのを待っています。コーナー。勇気を持って賞賛のある飛び込みはいいけれども、南下手な、おお、アッパーカット、いいアッパーカットだ。今パンヤの頭がボディ、やっぱりボディからいきますね。そして上へ、もうちょっと当たればという感じですが、左。パンヤ結構パンチもらい始めますので、ちょっと下げれましたねおお、アッパーカット。強めのパンチ、強めのパンチ。今。強いですね。的にはいいかと思います。そうですか。このタフな体を使ってじわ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 と重岡を追い込んでと思うので、雄大がうまくやっぱ戦っていった方がいいですね。どうでしょう。ちょっと下がったんでしょうか。逆に重岡がかなり左をその左ボディへ。もう一回。とは思いますね。はいはい。追い出しました。重岡、重岡フェイントをかけます。攻めていかないと突破口がなくなってますね。アッパーカット。ボクシングうまさもあるんですよね。できました。パンヤ、正強者。歌の強さが尋常じゃないんですよね。そうですね。顔を見ますとパンヤの顔結構傷ができ始めてるんですよ。左、まっすぐ伸びていきます。左。はい。若干ガードが下がりつつあるんですけど、これでいいですか。いいですね。しっかり足でさばけています。苦しい時に乗り換えたら、おお、ボディブロー。速い。いや、内山さん、パワーだけじゃなくてスピードも。雄大が体、状態をウイビング振りながら、あるいは沈めながら。パンヤ鼻血出しましたね。鼻血なのか、カットしたのか。左から。左から、右から左から。上に打ち上げていきました。トリッキーな打ち方をします。ボディ倒しに行くしかないですよね。次の当たれば合間を狙ってパンヤもノーモーション出るとちょっといいですけど、そこからつなげる。また足をいきます。距離、もう本当に至近距離でのパンチの交換。Winner by unanimous decision WBC 世界ミニマム級チャンピオン重岡雄